The views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Dahil mahalaga ang iyong boto, kaantabay mo ang RW 95.1 FM, CLTV 36 at Commission on Elections sa pagkilala sa mga nagnanais magsilbi sa ating bayan. Abangan at tutukan ang paglalahad. Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Mapapakinggan sa RW 95.1 FM at sa bayang mapapanood live sa CLTV 36. Masusubaybayan din sa Facebook page ng Sunstar Pampanga, CLTV 36 at RW 95.1 FM. Ang paglalahad 2025. Oras sa Pilipinas, 1 minuto makalipas ng alas 4 ng hapon. Isang magandang hapon Central Luzon, Pilipinas at buong mundo. Kamusta po kayo? It's the 8th of April 2025. Kayo po ay nakatutok muli sa ating programa ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo dito sa RW 95.1 FM. Kaangtabay ang Commission on Elections upang gabayan ang bawat botante sa wastong pagboto ng mga karapat-dapat na kandidato dahil 34 days na lamang at election na. Ito po si Alex Sembrano. Tara na at makibahagi sa aming programa dahil dito ay sabayang mapapanood live sa CLTV 36 at masusubaybayan din sa Facebook page ng Sunstar Pampanga, CLTV 36 at RW 95.1 FM. At syempre, sasamahan tayo ngayong hapon ng taga CLTV 36, Paulo G. Santos. Paulo G. Kapaling. How are you, Kabalen? Yung po mga nakikinig ho sa amin na ang alinsangan, abot-abot saan? DJ Alex, ayun, naguhubad na si Kumare at si Pare. Sobrang init sa labas, di ba? Mainit. Oh. Kaya magpalamig muna kayo dito. Chill lang natin yan. Totoo. At shoutout dun ho sa mga masisibak ho na kandidato na kumakaway. Ayun, nakangiti eh. Ayun, may tinatapon, may sinasalo yung mga constituent ho nila. Ano kaya yan? Yun ho sa mga ipinamimigay nyo. Marami hong matang nakatingin. DJ Alex. At hindi lang ho sana sa mga ngiti at kaway natin po sila nakikilala. Kundi yung mga humaharap dito ho sa programa ho natin, mga kaibigan, nako, saludo kami dyan sa mga kandidato na willing silang sumalang at malaman natin kung ano ho yung kaibuturan ng kanilang puso. Makikita ba natin sa kanilang mga salita? King amano kasing Kapampangan, DJ Alex, yung kanong amano ang salita, yan kaladwa na kanuning neto nga tao. Anya, kita pa mong kayang kaparalanan na kayang yagkas ren karera pong plataforma de gobyerno, mayap. Samahan niyo po kami ni DJ Alex, mga kaibigan, kayo po mga nakikinig sa radyo. Live po kami sa amin pong mga social media pages at gayon na rin dito ho sa RW 95.1 FM. Yes, napakalalim naman yan, Paulo G. At para po sa ating mga listeners na gusto makibahagi sa amin dito, pwede po kayong mag-comment sa ating text line 0919-264-4439 or pwede rin kayong mag-comment din sa ating mga Facebook pages ng RW, CLTV at ng Sunstar Pampanga. Okay, narito muna ang mga balita sa oras na ito bago natin ipakilala ang ating panauhin. Ito po ang Paglalahad 2025. Papel ng mga guro tuwing eleksyon, kinilala ni DepEd Secretary Angara. Formal nang nilagdaan ng Department of Education o DepEd at Commission on Elections o COMELEC ang kanilang kasunduan para sa nalalapit na eleksyon sa May 12. Isinagawa ang signing ng kanilang Memorandum of Agreement o MOA sa Chairman's Hall, Palacio del Gobernador, Intramuros, Manila nitong Biyernes, April 4. Kasabay nito nilagdaan din ang kasunduan sa pagitan ng COMELEC Armed Forces of the Philippines o AFP at Philippine National Police o PNP. Sa naturang aktibidad, binigyang diin ni DepEd Secretary Sonny Angara ang mahalagang
mahalagang papel ng mga guro sa pagtiyak ng malinis at maayos na halalan. Anya, handang makipagtulungan ang kagawaran sa COMELEC upang maisakatuparan ng isang tapat at makabuluhang proseso ng botohan. Nagpasalamat din si Angara sa maagang hakbang ng komisyon sa pagsasanay ng libo-libong guro na nagsisilbing tagapangalaga tuwing halalan. Ang kasunduan ay bahagi ng patuloy na pagtutulungan ng DepEd at COMELEC upang bigyang proteksyon at suporta ang mga gurong itatalaga sa mga presinto sa darating na halalan. Oy Nina! Ready pong kaya katamo dala Duki Amanalbe at sumusubaybay dito sa ating balitan. Hinggil pa rin ho dito ho sa ating halalan. Shoutout muna dito sa ating mga nakikinig at eto, sineshare na ang ating streaming, DJ Alex. Shoutout kay Aris Castillo Pingol, Soy Mabalakat, Christopher Q. Espino. Nakatutok yung mga kasamahan din natin sa pamamahayag. Si Jaja Galang, ayun, yung mga tropan trumpo, nakabantay ko dito sa takburin ng kampanya ng mga kandidato. Opo, kasama niyo po kami nagbabantay. Sa iba pong mga balita, mga kaibigan, anong meron? Nagsagawa ho ng isang Special Electoral Board Training ang Police Regional Office 3, PRO3 mga kaibigan, upang masigurong handa at may sapat na kaalaman ang kanilang mga tauhan sa pagtupad ho ng tungkulin sa nalalapit na halalan. Layon nitong tiyakin ang pagiging profesional at patas ng mga pulis sa panahon ng eleksyon. Dapat lang yun, DJ Alex. Yung mga alagad ng batas natin, dapat patas. Walang kinakampihan, walang kinikilingan. Idinahuso ang training sa PRO3 Patrol Hall. Diyan ho sa Camp Oliva, Ciudad ng San Fernando, Pampanga. Nito lamang hong nakalipas na araw ho ng Lunes, April 7. Bilang paghahanda ho yan sa 2025 national and local elections at sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM Parliament elections. Pinangunahan ho, shoutout dito ho sa mga nakikinig sa radyo. Ayun, nagmamaneho si Kuyang. Sinong nanguna? Si Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3 na nagbigay ho ng masusing kaalaman hinggil naman ho sa mga batas na panghalalan. Tamang proseso at paggamit ho ng vote counting machines o yung tinatawag ho na VCMS. Dapat maging particular tayo dito, Lolo Ray. Yung mga terminong ganyan, yung mga acronym na ganyan na DJ Alex, VCMS. Sumailalim din ho ang mga kapulisan sa hands-on training at simulation process ng mga posibleng senaryo sa araw ho ng eleksyon upang matiyak ang maayos at organisadong pagdaraos ho ng botohan. Bilang bahagi ho ng deployment strategy ng PRO3, may mga piling tauhan na itinalaga sa rehiyon dito ho sa BARM, mga kaibigan, upang magsilbing mga electoral board members, lalo na ho sa mga lugar na kulang sa mga guro o may mga bantaho sa seguridad. Shoutout sa mga guro, DJ Alex, hindi ng mga bayani natin paghahalalan. Yes. Ayon ho kay Police Brigadier General Jean Pajardo, Regional Director ho ng PRO3, mahalaga ito hong hakbang ho na ito ang pagsasanay upang suportahan ang COMELEC at mapanatili ho ang integridad ng halalan. Partikular na sa mga sensitibong lugar gaya ho ng BARM. Dagdag pa niya, sinanay ang mga pulis upang maging neutral. Big word, Lolo Ray, neutral. Ba't ka tumatawa dyan, paring Big? Neutral at maaasahan sa pagganap ng tungkulin bilang electoral board upang matiyak ang seguridad, lalo na ho sa mga lugar na itinuturing na election hotspot. Samantala sa iba pang balita, COMELEC nagbabala sa mga kandidato hinggil sa paglabag sa anti-discrimination guidelines. Ipinag-utos ng COMELEC nitong Lunes, April 7, na magpaliwanag ang dalawang kandidato kaugnay ng kanilang mga seksista at mapang-abusong pahayag na binitawan sa kanilang mga kampanya. Sa dalawang magkaibang show cause orders, humingi ng paliwanag ang COMELEC mula kina re-electionist Misamis Oriental Governor Peter Unabia at incumbent Mataas na Kahoy Batangas Vice Mayor J. Ilagan na tumatakbo bilang gobernador ukol sa kanilang di kanais-nais na mga pahayag. Noong April 3, binanggit ni Unabia na magagandang babae lamang daw ang dapat mabigyan ng scholarship grant. Nagkomento rin siya tungkol sa paglala ng kondisyon ng mga pasyente kung lalaki
o pangit na nurses ang mag-aasikaso sa kanila. Samantala, sa kampanya ni Batangas gubernatorial candidate Mayor J. Ilagan, sinabi niyang laos na ang kanyang kalaban na si former Batangas representative at aktres na si Vilma Santos. Bunso nito, iginiit ni COMELEC Chairperson George Garcia, dapat nang maihinto ang ganitong uri ng mapang-abusong pahayag mula sa mga kumakandidato. Batay naman sa Task Force on Safeguarding Against Fear and Exclusion in Elections, ang mga pahayag tulad ng nabanggit ay labag sa COMELEC Resolution number 11116 or the Anti-Discrimination and Fair Campaigning Guidelines para sa darating na halalan. Nakasaad sa Section 3 ng naturang resolusyon na ang sino mang gumawa ng mga akto ng pang-aapi tulad ng diskriminasyon laban sa kababaihan ay mananagot sa paglabag sa batas ng halalan bilang pagtalima sa Section 13 of Republic Act 9006 and Section 261E of the Omnibus Election Code at iba pang mga kaugnay na batas. Abak na balen! Abak na! Kareta pong makiramdam ke kami na o yan, ating masusumame, DJ Alex. Karetang diskarte na rin aliwang kandidato. Di ba? Minsan, adwang-adwa na, Lolo Ray, yung ating mga kababayan na mga butante. O, di ba kuya? Pagka yun mga patawa ho nila, hindi na nakakatawa. At yun, sexist comment. Di ba, DJ Alex? Kung gusto ho ninyo magpatawa, at kung gusto ho ninyo na talagang complete entertainment, kung minsan baka merong biglang-bigla na lang nag-i-split Kasama ho dun ho sa... So kayo sa comedy bar? No po nga po. Diyos ko po. Ay, abak na nga po kaninin O pakakalali ko po kahit ho meron hong nakangiti ho sa inyo, andyan ho, meron hong mata ng mga bata, di ba? Diyan din ho mga kaibigan nagkakatalo. Kung gaano ho ka-responsable, yan pong mga kandidato, mga kaibigan sa kanila pong mga binibitawang salita, comment, di ba? Meron nakikinig na bata, di ba? Ay, sus Mariosep, hindi na po yung kako pong balita, kayo kakaluguran. Naano yan, nadarinig kakatamon daladuki. Cookie ni Mocha. Cookie ni Mocha, ang sarap-sarap. Yan ho ang lyrics ng campaign jingle na inalmahan ho ni Bataan 1st District Representative Geraldine Roman. Mga kaibigan, sa kanya hong open letter kay social media personality Mocha Uson na tumatakbo po bilang konsilor ng Manila 3rd District. Pinunaho niya ang linya na ginamit sa naturang kanta na viral ngayon. Sumasayaw pa, Lolo Ray. Ayan, nakikita ng ating mga followers. Ni Diyos ko po, cookie ni Mocha nga ran nakasad ho sa liham na hindi cookies ang kailangan ho ng sambayan ng Pilipino. Alam mo, natatawa ako mga kaibigan. Sige, may hawig ko kasi sa ibang salita. Sabi nga nung ilan, DJ Alex, nasa isip lang naman yan Ikaw ang nag-iisip dyan Kaya lang mga kaibigan, kung sa interpretasyon ho ng marami, ayun, nagdudulot ng ibang meaning. Abak na balen, nadarinig netizen kaya katamo. Ayan, mga kaibigan, kundi solusyon daw sa mga problemang kinaharap ng bansa, hindi daw cookies, bilang chairperson ho ng House Committee on Women and Gender Equality, tinulig sa ho ni Representative Roman ang objectification ng katawan ng mga kababaihan kahit pa ito'y satire o biro lamang. Sa huli, binigyan din ho ng mambabatas na dapat gamitin ng mga public figures, ulitin natin, dapat gamitin ng mga public figures ang kanilang plataforma ng may integridad at respeto at magsulong ho ng mga proyekto sa tamang paraan ng walang halong gimmick o biruan. Seryosong usapin kasi ito, DJ Alex, di ba? At yan muna ang mga balita sa oras na ito. Abangan ang iba pang balita mamaya sa CLTV News. Samantala sa ating pagbabalik, ating makakasama ang kasalukuyang alkalde ng siyudad ng Mabalacat, Mayor Chris Garbo. Alamin ang mga programang kanyang isusulong para sa mga Mabalakenyos kung sakaling siya ay manatili sa pwesto bilang alkalde ngayong darating na eleksyon. Ito po ang inyong programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Philippine Standard Time, 4:14. Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM. Magandang araw, Central Luzon. Alam niyo ba ang mga dapat dalhin sa voting precinct sa araw ng botohan? Una, hindi na kailangang magdala ng ballpen dahil mayroon lang ipoprovide ang COMELEC. Ikalawa, huwag magdadala ng kahit anong campaign material sa loob ng voting precinct.
Ikatlo, maaaring magdala ng kodigo o listahan ng mga iboboto, ngunit siguraduhin ito ay nakasulat sa malinis na papel. Pang-apat, siguraduhin hindi ka nakapagdala ng sample ballot sa loob ng voting area. At panghuli, huwag kakalimutan ang inyong voter's ID o kahit anong valid ID. Ako po si DJ Tyra Mendoza Vitug. Samahan niyo ang pinagsalib na puwersa ng RW 95.1 FM at CLTV 36 sa Ang Paglalahad 2025 upang mas pag-usapan at unawain ang mga mahahalagang issue ng halalan. Dahil boto mo, kinabukasan mo. Ang Paglalahad 2025, Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Live sa RW 95.1 FM at CLTV 36. Sabayang mapapanood sa Signal Channel 115, sa FB pages ng RW 95.1 FM, CLTV 36, Sunstar Pampanga, at sa website at YouTube channel ng CLTV 36. Philippine Standard Time 4:16. Nagbabalik po ang inyong programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Ako po si Alex Zambrano, kasama pa rin dito sa studio Paolo G ng CLTV 36. Habang naman, reda pong Banal Beke kami, o hindi na, kakalaguran. Reda pong, saglulula pong mag-share kaya social media at pablasa, ne? Usong-uso na po ngayon pa mag-live. Diyos ko po nga pong gano'n. Sige, pakilala ko na DJ Alex, ha? Para ho sa mga nakatutok dito ho sa radyo. Ayan, sabayan ho ninyo ang aming pong talakayan. Sa TV, napapanood din ho kami sa Facebook Live. Atin pong makakasama ang ating pong espesyal na panauhin ngayong pong hapon. Siya ay ang kasalukuyang alkalde ng Mabalacat City, Pampanga. Kilala ho siya sa kanyang advokasya para ho sa maayos na pamamahala, serbisyong medikal at mga programang nakatuon sa kapakanan po ng mamamayan, Mabalaqueño. Sa ilalim ho ng pamumuno, patuloy ho na umuunlad, mga kaibigan, ito hong lungsod sa larangan ho ng edukasyon, kalinisan at kaunlaran. Nais po namin ipakilala ho sa inyo, alangaliwa, Mabalacat City Mayor re-electionist Crisostomo Chris Garbo. Haba ka na balan? Ay, gat panapon pa. Gat panapon. Usta na ka? Mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa lahat ng mga tagatangkilik ng inyong programa para sa eleksyon, yung Paglalahad. Alam mo, Paolo G, napaka-importante na malaman natin at marinig yung mga plataforma ng bawat kandidato. But I believe it is equally important na malaman natin yung background nila, yung upbringing nila, para malaman natin kung saan nagmumula yung kagustuhan nila na magsilbi sa kanilang bayan. Amen. Yes, diba? Mayor, kamusta po ang pag-iikot ninyo? Halos isang linggo na po nakalipas, nagsimula ang pangangampanya. Yeah, maganda naman yung ating pag-iikot, at marami naman ang yung mga mainit na pagsalubong sa atin ng ating mga bawat barangay, mga caucus natin magmula nung barangay consultation until this past how many days na 5 days na meron ng regular campaign at maganda pa rin ang ating nakikita sa mga kababayan natin dahil sa mainit nilang pagtanggap. Siguro that shows na ako naman every now and then always this is my 12th year of election. Wow. Pang-12 ko ng election nito, and the only thing na medyo mabigat ngayon dahil yung kalaban natin dati nating kasamaan. Yun lang ang medyo natin ngayon nakikita na
very naging challenging lang na ganon. And we don't know, in politics, kung minsan wala naman tayong permanenteng kasama, wala rin tayong permanenteng kaaway. Ganyan talaga. I've been here for 33 years in politics at nakita ko naman na kung ano na yung aking ano sa tao ng mabalakat, no. Marami ako even in 1992 na nag-intern pa lang ako sa Doctor of Medicine dito sa Jose B. Lingade. Marami na tayong naipakita na pagtulong, especially sa mga kababayan natin na nagkakasakit na nakikita natin sa Jose B. Lingade Memorial Hospital. At doon siguro, doon naubog yung aking malawak na pagsiservisyo at yung pagkakakilanlan sa akin bilang isang politiko. Pero born and raised po ba kayo sa Mabalacat? Yes, I was born and raised in Barangay Tabon, Mabalacat City. At this is the boundary between the Tarlac and Pampanga. So doon ako, dahil ang father ko is an overseer, yung rito, yung overseer siya ng mga Miranda family. Yung mga sugar plantation, yun ang and we are 11 in the family. Ako lang ang pumasok sa politika. Alam mo, DJ Alex, gusto kong tungtungan yung sinasabi ni Mayor Chris Garbo na yung unang linggo niya talagang mainit na salubong. Pagka ba sinabi mong mainit na salubong, ano yung mga barometro ninyo? Ito, baka hindi lang ho yung issue sa Mabalacat ang ating pong pag-uusapan dito. Baka marami ding makarelate na kamukha ninyong local leader na ito, re-electionist. Pagka sinabi mong mainit at ramdam mo yung salubong ng tao, ano yung mga key indicators baga na talagang may palo? Hindi, kasi ang bottom line kasi sa public service kasi, Paulo, no? Ang bottom line dito, how you touch people. No? Paano mo sila kung paano kanila maramdaman, no? And you know naman, when I took over as the mayor of Mabalacat, I have already started the yung bedridden visitation natin sa mga yung may nakaratay na mga may sakit, pinupuntahan po natin, we're praying for them, and also giving them some financial assistance para sa pangailangan nila. But the thing is now naubog yung because of my faith right now bilang isang born again Christian. Doon ko nakita na iba pa rin yung pagdarasal, no? Dahil doon ka umugot. At siguro nakita ng mga tao kung paano talaga yung who is Chris Garbo right now and before. Kung anong pagkakaiba ni Mayor Garbo in my half of my karera sa politicians before, because when I became a born again Christian, doon na sinama ko na yung moral and spiritual life ko sa politics, no? Kasi if you are a good leader, you must be spiritually upright, no? Hindi lang yung para sa nakikita lang ng mga tao, kundi talagang you really practice it, no, in your life, no? Kaya ako naman when I became a mayor and I took over in 2017, naging Kristiyano ako nung 2015 And doon na nagbago yung para bang my heart pinalitan ng Panginoong Hesus sa yung puso ko para mapalapit sa mga tao. And always ano man yung mga challenges ko ngayon, I'm just leaning on the Lord. Kung ano man yon, and that will be done. Yun lang ang akin naman kaya kasi pag masyado kang ginano mo ito, tatanda ka talaga But thank God, 62 na ako. Paulo G, I've been 33 years in politics. But right now, still going at malakas ako. At, pero ito, ano yung mukha ng noon na eleksyon sa Alacalo? Ikasasabi na maluwat na aking mundo na ng politika. Anong mukha ng halalan noon at ngayon? Kung ihahambing mo, malayo Paulo. Kasi noon, pag nangampanya ka noon, alam mo ba, nung 1992, 95, 98 election, pag dumarating kami ng partido ko, yung mga tao, sila pa nagdadala ng upuan. Sila pa nagdadala ng upuan. Kung wala silang upuan, yung tsinelas nila, yun ang upuan. Tapos makikinig. Pero ngayon, yung bang para bang kay pagluto na pa Yes. Ako nakikipag-basketball pa ako. Pag nangangampanya ko, may dala-dala akong mga shorts pang-basketball. Tapos makikita ko yung kabataan. O laro na lang tayo, makikipag-basketball ako. Pagkatapos ko naming maglaro, Paulo, sasabihin ko lang sa mga kabataan,
kayo nang bahala sa mga magulang nyo. No? Ay, opo, siyempre sabihin namin, board member kayo, nakalaro namin. So, ang pagkakaiba ngayon, yung bang, parang na-feel ko may demand ba? Na sometimes people is demanding because of the changes in politics. No? Yung bang, dito ko na-feel na yung transformation ng politics noon at saka ngayon yung para bang pera-pera, yung para bang lumilitaw na ganon. To be honest with you. Yun ang na-feel ko. But meron din naman na marami pa rin naman na tinitignan nila kung how did you perform. Kung ano man yung naging katungkulan mo. Ano bang nakita sa iyo? Ano bang legacy mo? Ano bang na ipagkaloob mo sa serbisyo mo sa mga tao? In terms of service Kasi ako nakita mo ang parati ko kasing dito, ang battle cry ko, health is wealth, at ang mayroong dito yung sakit ng kalingkingan, sakit ng buong katawan, di ba? Yung bang pag may nagkasakit sa pamilya, kahit na nasa middle income ka, sipin mo, Paulo, pag nagka-dialysis yan, pag nag-cancer yan, nagkaroon ng cancer yan, napakahirap sa buong pamilya. Krisis ang mangyayari. Krisis. Tapos sasabihin, kung 5 silang magkakapatid, tapos salat din sila sa buhay lahat. Nagkasakit yung nanay, ate, yung kung saan nandun yung nanay, nagkasakit siya. Paano yan? Wala rin kami. Hindi namin nangarinal. So yun ang nauubog sa akin. That's why I have focus dito kasi sabi ko, kahit ano pa yung mga progreso. Kasi yung mga 20% development fund, regular lang yun Yung development, regular yan. Progress, okay yan. No? And of course, magta-touch ka rito dapat, hindi lang yung para bang, yung sa health ka lang. Siyempre, titignan mo rin yung kinabukasan ng mga kabataan. That's why, ina-upgrade natin yung educational sector natin. At hindi rin yan. Dapat, binabantayan mo rin yung food shortage natin. Kailangan, tinutulungan mo rin yung mga magsasaka for food sustainability. Balance lahat. Kailangan, ganun mo i-approach. And salamat, dito ako naubog dahil nga naging councilor ako, 1-term councilor, 3-term board member, naging vice mayor ako, 3-term board member again, tapos naging vice mayor ako, naging mayor ako. So those things that ako kasi may nakikita ko pag I always learn my lesson, no. Pag may nakikita kong di maganda, tapong ko 'yun. Pag nakita ko maganda, kaya pag nakita nung kasama ko si nanay during yung mga health program niya, doon ko nakikita. Nakikita ko kung ano man yung nakikita ko kay nanay noon, doon ko ginagawa yung nadagdagan ko tsaka yun. Kaya doon ako na-develop yung aking mga ideas sa kung paano how to serve the people of Mabalacat. Alam mo pa, napakasarap pakinggan na yung politiko may takot siya sa Diyos, di ba? He's a Christian and natuwa naman ako diyan. Balikan ko lang po kanina na mention po ninyo, Mayor, na naging intern po kayo sa JBL. Opo. Are you into medicine? Yeah, I graduated Doctor of Medicine. Oh, I see. Were you able to practice in 1992. Opo. Nakapag-intern po kayo pero na-practice po ba ninyo? No, because during the time that I have to take my board, na-aksidente ako in 1995. Tapos, elected board member na ako noon. Oh, I see. Kaya nga ang joke ko, hindi po ako nakapag-board exam sa medicine ko, pero naging board member naman ako. Sabi ko, the calling of the Lord. Yes po. Yun ang hindi mo alam And yung calling ko ay siguro nandito sa public service din, sa politika. Kaya dito ako tinawid. Kasi kung naipasa ko yon, hindi ako na-aksidente, napasa ko yung board exam. Kasi ang pangarap ko maging surgeon ako Baka galing naman. na ako noon. Baka umiwas na ako sa politika. Karinig Manal Becca katamo interactive itong ating programa. Dahil ang binabanggit mo, medicine. Kita minunang panahon, napakabigat magpaaral ng doktor. Tsaka matatalino lang yung mga Gaano ka iba-iwari kayong buhay ng pamilya, Kara? Galing ka ba sa mayamang pamilya? Hindi naman po mayaman, hindi din naman mahirap dahil nga ang tatay ko, overseer, siyang umahawak sa mga farmers natin sa 5 barangay sa Mabalacat. At yung mga kapatid ko nakapagtapos na rin, pinagtutulong-tulungan. Meron din kaming, yung pinaka-youngest namin natapos ng business administration. Out of 11 siblings, 5 lang kaming nakatapos.
Dahil nga sa hirap, pero nung pagdating na sa amin yung tatlo, nakapag-aral kami sa mga exclusive school. Nag-graduate ako sa Civil Year School, Sacred Heart Seminary noon. Tapos yung kapatid kong, dalawa kami nag-graduate doon, yung bunso at saka ako. Tapos yung pangalawa naming bunso, yung babae, nag-graduate sa Holy Family. Graduate din yon ng dentistry. Dentist Alam mo, na siya. DJ Alex, pagka pinasok mo yung public service, talaga nakatuon lahat ng mata ng tao sa iyo. Totoo po yun. Mula sa track record mo, no, kay Bat Ninong Imana, nga na. Totoo po yun. Nanin Pami Biebe, nakita Minuna, nga na. Totoo po yan. Ne? Totoo po yan. King kasalungsuhan, sa kalagayan mo ngayon, ano yung mga major challenge na pinakikitunguhan mo? Lalong-lalo na kapag usapin ng kritiko, yung mga binibitawang salita. Kasi pagka nahalukay kung saan pamilya ka galing, anong estado ng yaman mo ngayon, at kumusta ka, di ba? Yeah. Paano mo hinaharap yung mga ganun? Ano po yung kasi yung yaman, ano po yung level of yaman na sinasabi? Kasi po hindi naman natin masasabi kung ano yung level eh. You know, I've been here for 33 years. Yung asawa ko kahit paano nagtrabaho. Ang ibig ko sabihin dito, wala na bang karapatan ng isang tao na umunlad? Yun ang ibig ko sabihin. Hindi mo dapat usgaan ang kapwa mo, whatever ano man yung status in life. O narating nila sa buhay. Because, you know, a word will just remain a word. But the accuser, siyang magbibigay ng ebidensya niya kung nag-a-accuse siya. At pag sinabi mo sa akin na ganito ka, you tell me what are the levels na sinasabi mo sa akin. Because I will not answer you. Because I am the one who's handling the truth. Diba? Kahit normal lang na buhay. Ang naninira, alam niya mismo na siya'y naninira. At yung taong sinisiraan, Paulo, alam din niya na sinisiraan lang siya. Nako, Paolo G, lumalalim ang usapin natin dito. Magko-commercial break muna po tayo. Magbabalik ang inyong programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Philippine Standard Time, 4:32. Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM. Mahalaga ang bawat boto sa halalan. Pero paano natitiyak na secure at protektado ang ating boto? Halina't ating alamin ang mga security features ng Automated Counting Machine o ACM. Umpisahan natin sa balota. Ballot security. Ang bawat balota ay dinisenyo na may natatanging QR code at security marks para ang balota na tatanggapin ng makina ay iyon lamang para sa presinto na iyon. Access control. Tanging ang itinalagang electoral board ang otorisado at maaaring magpatakbo ng ACM gamit ang kani-kanilang user-specific passwords at smart card security keys. Voter Verified Paper Audit Trail o VVPAT. Ito ay ang pisikal na resibo kung saan pwedeng iberipika ng mga botante kung tama ang nai-record na boto ng makina. Digital Signatures. Ang bawat makina ay may digital signatures para magsilbing patunay na totoo ang election results. Data encryption. Sinisiguro nito na ang lahat ng tinatransmit o pinapadalang data kasama ang election results ay encrypted para mapigilan ang unauthorized access o tampering. Secure transmission of results. Ang resulta ng halalan ay ipapadala ng sabay-sabay sa 7 data servers sa pamamagitan ng secure at redundant communication channels. System logs and audit trails. Ang ACM ay mayroong detalyadong talaan ng lahat ng aksyon na maaaring suriin upang makita ang mga naging aktibidad ng makina. Nagsagawa din ng local source code review kung saan sinuri ng mga local stakeholders, kabilang na ang mga accredited political parties, IT experts at mga civil society organizations ang source code ng automated election system upang matiyak na ang software ng sistema ay sumusunod sa mga legal, technical at security standards at walang mga kahinaan o malicious code. Bilang pagsunod sa batas, sumailalim din sa International Certification Entity o ICE review upang matiyak na ang software at hardware ng AES ay sumusunod sa international standards para sa accuracy, security at reliability. Sa makabagong halalan para sa makabagong Pilipino, sisiguraduhin ng COMELEC na ligtas, secure at protektado ang bawat boto. Maraming salamat po. Para sa karagdagang impormasyon, sundan ng mga official social media accounts ng 95.1 FM.
Philippine Standard Time, 4:34 on the clock. Nagbabalik po ang inyong programa ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Ako po si Alex Sembrano. Kasama pa rin natin dito sa studio, Paolo G. Santos ng CLTV 36 at ang ating panauhin, Mabalacat City Mayor Re-electionist, Honorable Mayor Chris Garbo. Okay, this time, Paolo G, pag-usapan natin ang mga balakin o yung mga plataforma ni Mayor dyan po sa may Mabalacat. Yeah. Okay, Mayor, ano po ang inyong mga long-term vision para sa Mabalacat? Yeah, number one, yung economic development namin. No? Yun muna kasi alam mo, kailangan natin i-maximize yung human capital because we want to take advantage of the economic zone dito sa Clark. No? And right now, there is an ongoing development yung Ayala Land, which is the Pampanga Technopark. It is a 270 hectares or 210 hectares and they're now expanding, requesting the local government for another nag-expand sila ng 110 hectares more. So they have already allocators, no? At right now, yun ang gusto kong i-maximize yung potential ng local government units in human capital, no? Dito namin makikita including na because my vision by 2028 wala ng unemployment. Kung hindi man mababang-baba na yung unemployment namin dun sa siyudad ng Mabalacat. And number two, yung long term is also our health program. Right now, our yung pong ating dialysis center, yung Mabalacat Hemodialysis Center, meron lang po kaming 10 dialysis machine. Ang nagiging problema po rito, they've been telling yung ating mga kalaban na bakit daw yung Mexico is 22, ang Angeles daw is 32, parang gano'n. And ako naman po, nandun na nga po That is part of our, alam po nila yon, naibigay ko na po sa kanila yon. We're planning to expand it. No? Gagawin natin 32 dialysis machine. Tapos po ang plano ko, dahil nga naghihirap yung mga tao natin doon, yung mga kababayan natin na nasa laylayan na mahirap, na kung minsan magta-tricycle pa sila. We're planning to put na magkaroon tayo ng patient transport vehicle na 4 para atid sundo po sila sa mga natin, sa mga bahay nila at saka sa dialysis center. And number 2 is the development of our, ito po, very crucial po ito, yung wellness center po natin. Wellness center is just a small clinic wherein because mas ano po ako kasi yung preventive aspect. Yes. Prevention is more than a pounds of cure, no? Yes. Ang ko po rito, magtatayo po ako ng natin yung wellness center na magkakaroon po ito ng screening clinic para sa mga breast cancer. Yes. Maglalagay po tayo doon na 2 mammogram machine para po natin yung whatever age you are in female. Pag may nakapaka po sa yung breast, pwede ka pong pumunta doon dahil napakamahal po ng mammogram. Yes. At pag may nakita po kami doon, automatic halisin na namin yon. Number 2, maglalagay po tayo ng 3 OB-gynecologists for the screening of cervical cancer. At magkakaroon po tayo ng laboratory doon with pap smear. Para po regular, may magpapapasmir po yung mga kababayan po natin. Ang joke ko nga po ang gusto ko yung mga kababayan namin abot ng 120 years old. And the female, meron din po tayo ng prostate cancer screening. So, dun po natin makikita. And also, magkakaroon po tayo ng therapeutic rehabilitation na po natin, room. Yung mga mild stroke, para po sila, lumakas na naman sila at makapagtrabaho na muli. Yun po yung mga long-term plan natin. And also, yung ating matagal na po ng pangarap ng mga kababayan natin, yung mabago po yung ating palengke. No? Yung ilang taon na po yung palengke po natin, medyo hindi na po moderno para makaantabay na po sa po natin ngayon sa panahon. Hindi napapagiwanan na po, no. And of course, yung City Hall po natin dahil yun po ang pangarap talaga natin, no. But doon po nag-zero in yung ating mga kalaban. So, nasa kanila po 'yun. The people of Mabalacat will be the one to judge. Isugulong kaya mo ka rening amano da rening talatuki mo, Mayor Rene. Sa iyong termino ngayon, bakit na pamagmalino? Last term mo nini. Last term na po. Last term mo nini. Yeah. At dito ho sa last term ho ninyo na to, ano yung pwede nating masabing milestone mo sa usapin ng infrastructure o sabihin dito sa 9 pillars ng MCG administration?
Actually po, yung pinaka-milestone po natin talaga, ako may pagmamalaki po, yung health program. Yung pong ating Clean and Green na isa po sa pinakamalinis ang syudad ng Mabalacat. And also yung mga infrastructure natin, which is very, po ngayon, accessible ang Mabalacat on all directions. Meron na po tayo ngayon mga bypass road, no? At ngayon po, kabubukas lang po namin, how many years, almost a year na po binuksan namin yung Simar Road extension ng San Joaquin. And right now po, we are planning to open yung Santa Ynez exit going to Atlubola. So yun po yung mga milestone natin. And right now, we are already engaging with the BJMP with regards po na magpapatayo na po tayong sarili natin ng custodial facility doon, dahil talaga pong yung mga po natin, no, deprive of liberty natin na mga kababayan, napakalayo pa po sila gustong bisitahin ng ating mga kababayan. Yun po ang isa pang milestone na bago po matapos ang term natin. And of course, yung continuous help natin, yung tulong natin sa mga AICS po natin, Assistance in Crisis Situation, ng ating mga kababayan sa siyudad ng Mabalacat. Shoutout ko lang, DJ Alex, yung mga talapagita mo. Kaya ni Mabalacat, Manal Bela at makatakikila ka rin Mano Dapureng kandidato. Inuulit ko mga kaibigan, hindi lang ho si Mayor Chris Garbo ang uupo dito. Pati yung kabilang kampo. Para at least magkaroon ng pagkakataon din ho sa kanila hong lokal na issue. Mahalagang pag-usapan kasi yan. At ito mga kaibigan, sa tumatakbo ho na survey, hindi lang ho yung mga pangalan ng kandidato ho ang kailangan malaman natin kung sino nangunguna, kundi yung interest na malaman nito pong mga boboto kung ano ho ang kanila hong hiling na mai-address ngayon pong kampanya. Ang SWS survey, laging tinitingnan to. Atutunan kaya muna manini kang Mayor Noel Villanueva, King Concepcion, yung helps kung tawagin, health, education, livelihood, peace and order, social protection. King Kasalungsuhan, kumusta estado ini? Itamo po, malwatano pong pairal nga din very kahit mo po ken talaga pong kenta mo talaga makapokus at kempong service ilapin po talaga retang in any local government unit maragulya very crucial na po ring services rin to para ka rin kaya kang sasakupan. Yan po talagang mga nasasakupan mo, yan po talagang ang pangangailangan. At ako po when I took over in 2017, dyan po talaga tayo na nakita nila na naramdaman ng mga kababayan natin sa siyudad ng Mabalacat. Okay. Mayor, isa po sa mga plano ninyo ay ang pagtatayo ng bagong government center sa lungsod. Sa tingin po ninyo, paano po makikinabang ang mga residente ng lungsod sa pagtatayo ng bagong government center? Number one po kasi ang paniwala ko, the government center po natin, city government center po natin, is the window ng syudad. Kung paano yung mga nanunungkulan, kung paano po nagsiserve sila. No? Kasi, Paulo, you've been how many times ka nagbalik-balik sa syudad namin. Lalo na sa aking opisina, 3-layer po yan. Talaga pong masikip na. No? At ngayon po, may mga satellite offices pa kami. We just have to put in one place lang po yun. No? At ang importante po rito, yung maginhawa, yung mga humingi ng tulong, yung nagninegosyo, yung nagbabayad ng buwis, na para bang they are being really served na convenient po sila. Kaya po yun ang pinlano po natin. No? And talaga pong ganyan. Pag may ginagawa ka, may nakikriticize. But at the end of the day, ang tao po kasi pag nag-criticize, you just have to, harapin mo, pero sometimes, pairalin mo rin yung political will mo. Pag along the way, pag nakita nila yung result ng ginawa mo, yung mga nagkikritiko, sasangayon na rin dahil nakaganda ang ginawa mo. Kasi at the very start, kasi because of politics, kasi pag ginawa yan, ganyan yan, well, ang tao, ganyan lang naman Hanggat wala pang nakikitang resulta, ikikriticize ka. But when there's a good result,
sasangayon na sila. Okay, Mayor, ano po ang plano ninyo tungkol sa traffic at urban planning sa Mabalacat ngayong 2025? Yeah, look at that. Sabi ko nga sa iyo kanina, right now is there are many bypass road right now in Mabalacat. Once the Santa Ines exit to at Lubola, talaga pong malaki ng kaluwangan yan. Ito lang pong during our test traffic po namin dito sa pagbukas po ng San Joaquin, nais po yung traffic dito sa junction ng Mabalacat Public Market going to Clark, south and north, and going to Santa Ines. Nabawasan na po tayo ng almost 50% of the traffic. Yun po ang masasabi ko. Because dati, when rush hour na, talaga pong yung traffic going to south, no? Nagkaano po yan hanggang San Joaquin na. But right now, hanggang doon sa simbahan na lang ang pinakamahabang traffic na nararanasan ng ating mga kababayan pag rush hour. Kaya napakalaki po yun, going directly to Clark na. At kung pupunta sila ng yung north, pupunta ng ng SM o kung saan man, madali na po pumunta doon. DJ Alex, sigit ko rin itong mga tanong ng ating mga kababayan, lalo na yung mga OFW. Gusto kasi bisabihan din kasing Clark. Yeah. Tao ko Mabalacat, Jo! Yeah. Uko, balumi yung makanano kami, di nagul katamino ng panahon at nagmumulila rin OFW. Yeah. Yung pinakalalawin dahil ang development. Yeah. At ito mga kaibigan, yung relasyon nito pong lokal na pamahalaan dyan sa business sector. How is it? Kumusta? Ngayon po, right now, yung mga business sector po natin, kinreate po natin yung Mabalacat City Business business group parang po sila, kinreate na po natin but na overshoot lang po nitong mga politikang ito. Kaya po nakapag-meeting po kami ng 30 beses. 3 beses yan, meron na po silang officers, may president na po sila, no? At right now, continuous po yung collaboration of our business sector and our local government unit. Kasi po, meron po silang representative sa ating local development council. Kailangan po isama mo po sila dahil partners po natin sila sa development. So, kailangan po hindi po sila napapag-iwanan. More so, kailangan po tayong nakikinig din sa kanila. Okay. Mayor, kanina na-mention nyo po, isa sa mga siguro challenges sa inyo is yung makakalaban po ninyo dati po ninyong nakasama. Tama po ba? Yeah. Sa tingin po ninyo, ano po ang edge ninyo sa kanya ngayong halalan? Well, number one, my edge is my track record. At yung aking stint in politics for 33 years. Kasi po siya naging almost 12 years pa lang siya. And hindi ko naman po pwedeng yung sa kanya, but I can only say about myself na sa tingin ko, ako naman, I have done the very best for the people of Mabalacat. Yun po ang feeling ko at yun po ang the people of Mabalacat will be the one to judge that. Hindi po ako mahilig kasi na kung ano yung sasabihin ko sa kanya na negative or what. I don't want that. Kung ano man po sabihin nila sa kanila, I just have to lean on the Lord that I have to forgive them. Either na tirahin akong personal, tirahin ako sa politika, even my family. Because kami ang kinakapitan po namin, Panginoon, hindi po ang tao. Okay. Paolo G, magko-commercial break muna po tayo. Magbabalik po ang inyong programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo kinabukasan mo. Philippine Standard Time, 4:48. Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM. Handa ka na bang bumoto sa 2025 national and local elections at BARM parliamentary elections? Sa May 12, 2025, boboto tayo para sa senador at party list at para sa mga lokal na opisyal. Ang mga kababayang botante natin sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao o BARM ay boboto rin sa kauna-unahang BARM parliamentary elections. Ang regular na oras ng botohan ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Para sa mga persons with disability, senior citizens, kasama ang kanilang assistors kung ang mga ito ay rehistradong botante din ng kaparehong polling place at gayon din ng mga buntis, maaari silang bumoto ng mas maaga.
Sa pamamagitan ng early voting hours, pwede na silang bumoto simula alas 5 ng umaga. Para sa inyong gabay, ito ang 8 hakbang sa pagboto. Una, lumapit sa Electoral Board at sabihin ang inyong pangalan, precinct number at sequence number. Ikalawa, titingnan ng Electoral Board kung ang inyong pangalan ay nasa Election Day Computerized Voters List o EDCVL at titingnan din kung may marka ng indelible ink ang inyong kuko. Ikatlo, kung walang marka ng indelible ink, i-verify ng Electoral Board ang inyong pagkakakilanlan at papipirmahin ka sa EDCVL. Ika-4, ipapakita sa iyo ng EB chairperson na maayos at malinis ang balota. Ilalagay niya ito sa ballot secrecy folder at ibibigay sa iyo kasama ang marking pen. Para sa mga botante sa BARM, 2 balota ang ibibigay. Isang balota para sa national at local elections at isa para sa BARM parliamentary elections. Ika-5, pumunta sa voting area at bumoto sa pamamagitan ng pag-fully shade ng oval bago ang pangalan ng kandidato na nais mong iboto. Tandaan, huwag mag-overvote. Ika-6, matapos mag-shade ay ipasok ang balota sa Automated Counting Machine o ACM. Hintayin na lumabas ang resibo at tingnan sa screen ang ballot image ng iyong balota. Ika-7, suriin ang inyong resibo at ihulog sa nakatakdang lagayan. Ibalik ang folder at marking pen. At ang huli, magpalagay ng indelible ink sa kuko ng kanang hintuturo. Lumabas na ng polling place pagkatapos bumoto. O diba, madali lang. Kaya bumoto na sa makabagong halalan. Babalik ang Paglalahad 2025. Philippine Standard Time, 4:51. Nagbabalik po ang inyong programa, ang Paglalahad 2025. Ako po si Alex Sembrano. Kasama pa rin dito sa studio, Paolo G. Santos ng CLTV 36 at ang ating panauhin, Mabalacat City Mayor Re-electionist, the Honorable Mayor Chris Garbo. Bago mo ibigay yung huling question mo, ito muna, magbabasa lang muna ako ng mailan sa mga comments. Ang dami kasi ng comments but we can't read. Umaapoy ang ating comment, mga we kaibigan. can't read them all. From Win Pamintuan Team, MCG Matatag, from De La Cruz Girly Joy, Buricula Pudang Project ng Mayor Garbo Ngening 2025 bilang metong kupong cancer patient. And from Maria Liberato, MCG Solid. Okay. At sa pagkakataong ito, mga kaibigan, kayo pong mga nakikinig ho sa radyo, ayan, shout out ho dun ho sa mga karatang memalen, malinsangan. At yan, hindi ho makatulog dahil ho sa ingay ho ng mga nangangampanya. Ito ho, bidang-bida, Mayor Chris Garbo, ang mga mahihirap pagkahalalan. At kami po, mga kaibigan, na limbonis kami. Kita pong panahon na ng pandemya, higit mi po ninula rin mag-perform. Makananula naman po, mi kaya duwangan din pong, ayan, local chief executive, ang gapo mo naman po yung sanggunian. Pero ito, ako realization ko, sa panahon ho ng kagipitan, nakikita talaga yung mahusay na leader. At ngayong halalan, bidang-bida ho yung mga mahihirap. Sila ho ang laging ina-address ho ng mga kandidato. Nung panahon ng pandemya, doon ko rin nakita kung gaano ho kahirap yung mga informal sector. Mayaman ho ang Mabalacat City. Kumusta ho yung pong mga maituturing ho nating nasa laylayan? At ano ho ang masasabi ho natin na sa inyo hong termino ay ikit na daaram naman na puren tao? Mabalacat po kasi ang mga informal natin sectors, yung nasa laylayan. Ang talaga pong nakakatawid naman po sila Pero ang nagiging problem talaga rito, pag nagkaroon sila ng problema sa health, nila sa kalusugan, pag may nagkasakit sa miyembro ng pamilya. At sa akin naman, marami naman po tayo economically, tumaas po yan, marami po tumaas po yung ating employment. Doon naman po kailangan po, sabi ko nga, ang sabi nga nung anak ko, yung kanyang objective dito, yung kanyang platform of government is hindi dapat napapagiwanan yung mga pamilyang nasa laylayan. Hindi pwedeng nagde-develop ang syudad natin, napapagiwanan yung mga pamilyang nasa laylayan. Mm-hmm. Kailangan tugunan natin ang pangailangan ng nasa laylayan sa ganong paraan. Mag-aral, may mag-aral man. Mm-hmm. Kaya nga po, pinasok namin yung UNA program. Mm-hmm. The UNA program is the one na
kumuha po kami ng isang pamilya, tinanap po namin yung mga pamilya na wala pang nakapagtapos sa kanilang pamilya. Oh. Naging ano po ito, naging milestone po ito. Even to the national government. Ito po yung kung bakit po kami nabanggit ng ating buting BBM sa kanyang SONA. Because yung una program, maging yung mag-ina po, magkaklase. At nakapag-graduate na po kami ng una program, mahigit 1,000. So right now, out of that almost 1,000 na nakapagtapos na, almost 60% may trabaho na. So, yung batting average natin, medyo napakalaki na at tumataas pa. And once the Pampanga Technopark will open, dito ko na makikita na talagang ang mga mahirap may tatas na ang kalidad ng kanilang pamumuhay. Yan, ang gandang ending ng sa tanong ni Paolo G. This time, madadako na po tayo sa ating for or against. Mayor, magbibigay po ako ng ilang mga situations. Sasagot lang mo po kayo kung kayo'y pabor o hindi. Are you ready, Mayor? Ready. Full modernization ng public transport sa Mabalacat. Are you for or against? For. Okay. Total smoking ban sa lahat ng pampublikong lugar sa Mabalacat. For or against? Gawing mandatory ang drug testing para sa lahat ng government officials. For. Pagbawas ng budget sa PhilHealth. For or against? Against. Legalisasyon ng divorce bill. Against. Legalisasyon ng medikal na paggamit ng marijuana. For. Death penalty as punishment for heinous crimes. Against. Hiwalay na third restroom para sa LGBTQ plus community. For. Okay. At legalization po ng abortion. Are you for or against? Against. Okay. And ngayon naman sa Fast Talk segment po tayo. Dapat mabilis po kayo sumagot. Sisig o lechon kawali? Lechon kawali. Guns and Roses o Bon Jovi? Bon Jovi. Sa steak, rare o well done? Well done. Okay, scotch or whiskey? Whiskey. Sound trip o music marathon? Music marathon. I'm sorry, it's movie marathon po. Movie marathon. Okay, basketball o boxing? Basketball. Okay, cash aid or livelihood support? Livelihood support. Strict rules o magbigay ng second chances? Second chances. Okay, more schools or more hospitals? More schools. Low taxes or more public services? More public services. Okay, at para sa huling katanungan, Mayor, bakit kayo po ang dapat na iboto? Kasi po, ako pong dapat iboto dahil nakita nyo na po kung paano po ako nag-perform for the past 33 years and for the past 8 years as Mayor of Mabalacat City. And still, all of these things nasa kamay po ng Panginoon. Wala po sa tao and Panginoon pa rin po ang magdidesisyon dito. At salamat po at alam ko po ang mga tao ng mga kasyudad ko sa Mabalacat. Kayo po ang makapagsasabi nito. Wala pong perfect na tao, wala pong perfect governance. Ang masasabi ko lang, the only perfect is our Lord Jesus Christ. Okay, ano nga numero po kayo sa balota, Mayor? Number 2 po tayo, ang ating numero sa balota. Okay, at dyan na po nagtatapos ang ating programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Ating nakapiling sa studio, si Mabalacat City Mayor Re-electionist Chris Garbo. Thank you so much, Mayor. Paolo G. At dun ho sa mga, nagtatanong, paano ho sila pwedeng sumalang dito sa paglalahad? Tumawag lang ho kayo sa linya ng telepono at yan ho ang aming pong mga social media pages, mga kaibigan. Meron Chris Garbo, aanyayahan din kita sa programa sa CLTV 36. Meron kaming plataforma 2025 at Tapatang Bayan. Na series ho kasi, mga kaibigan, ito hong ating pong pagsubaybay kung paano ho nila ipuposisyon yung pong kanilang kampanya na inaangat ho nila yung pong gustong marinig ng tao. At tatama dyan naman po sa ating pong mga problema sa ating pong bayan. Tama? Malaki ba tama ko? Malaki. Habang naman. Alright. Salamat. Maraming salamat po, Mayor, at sa lahat ng tumutok sa ating programa ngayong hapon. Isang oras na naman po ang lumipas at napakinggan natin lahat ang kanyang mga planong nais isulong kung siya'y muling mailuklok bilang alkalde sa Mabalacat City. Ako po si Alex Sembrano at abangan po muli bukas
Ang Thursday pala. paglalahad. Thursday na. Yes, ang paglalahad at 2025. Parang gusto mo pa. Boto mo, kinabukasan mo. Magandang hapon po sa inyong lahat.